Magpapa-colonoscopy ako. This is my second time para magpa-colonoscopy. Ayan, today's video guys, papakita ko sa inyo yung ginawa ko ngayong araw. It's October 1, 2021. Bali ngayong araw ay nagpa-colonoscopy ako. Bakit ako nagpa-colonoscopy? Kasi it's been 7 years, 6 years, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Almost 7 years na may nararamdaman ako dito sa left side ng stomach ko. So, last 2015, nag-undergo na din ako ng colonoscopy sa Russia. Sabi ng doktor, meron daw akong ulcerative colitis. So, recently kasi, starting May this year, dire-diretso yung pain na nararamdaman ko sa left side ng tiyan ko. Kaya, nagpatingin ulit ako sa doktor. Sabi nila, kailangan ko daw ulit mag-undergo ng colonoscopy para to make sure kung ano talaga yung nararamdaman ko sa aking tiyan. So, yan, kahapon, preparation ko kahapon, uminom ako neto. Yan, uminom ako neto. Bawat sachet neto, dinisolve ko siya sa 1 liter ng tubig. So, bali 3 sachet neto ang ininom ko kahapon para ma-cleanse yung intestine ko para sa colonoscopy ko today. So, yun, since yesterday, lunch, until almost 12:30, I think. Ngayong araw, walang laman ang tiyan ko. Kaya ngayon, sobrang hapdi ng tiyan ko kasi nga, wala akong kinain. Ito lang ang inano ko. Ito lang, solution na ito, binigay na ang doktor. Ayun, so far, sabi naman ng doktor, there's no severe problem with my intestine and thanks be to God. Dahil akala ko, may something na hindi maganda dahil nga laging sumasakit yung aking tiyan sa left side normally hanggang may puwet. Yun. Bali, kaninang umaga, pagdating sa clinic, ang ginawa ng doktor ay pinapirma ako ng parang waiver na if ever there's something happens to me, parang wala silang liabilities or hindi sila responsable sa kung ano man ang pwedeng mangyari sa akin. So, yon. And then, pinasok ako sa operating room ng around 9:35 a.m. Tapos, pagpasok namin doon, in just few minutes, in-inject na sa akin yung anesthesia. So, nagising na lang ako, tapos na yung session, tapos na yung pag-check ng aking intestine. Tapos ay, nagising pala ako ay 10 o'clock I think. Kasi nung tumingin ako sa relo, sa wall clock nila after na medyo nagkamalay na ako ay 10:05. So, yun. Thank God, nagising ako. Kasi, syempre, di natin alam, di ba? Tapos yun, kung pagkukumparahin ko yung ginawang colonoscopy sa akin before sa Russia at saka dito, mas maganda dito kasi napaka hands-on ng mga nurses, doctor, tsaka kasi noon sa Russia kasi pagpasok nila sa akin doon sa
sa operating room. Pinatulog na agad ako. Tapos, pagkatapos, wala na akong alam. Tapos paggising, wala na. Dito, binigyan pa ako ng oxygen, inanom pa ako dun sa ng heart. Yan, hindi ko pa tinanggal. Yan, dun sa Russia, wala ako neto. Wala rin akong oxygen noon. Tapos may nakaantabay na ko sa blood pressure, I think, during the session. Tapos, doon sa Russia, after kong magising, wala silang ipinakain or anuman, wala lang. Pero dito, paggising ko, sabi agad nung doktor, you need to eat anything you want. Tinanong nila kung ano daw gusto kong kainin. Siyempre, gusto ko pagkain kasi 3 meals na akong hindi kumakain. Sobrang hapdi na yung tiyan ko. Kaya, binigyan ako ng pagkain, pero hindi sapat yung pagkain. Since, nasa baba si Mademoiselle Myra, siya yung sumama sa akin kasi dapat talaga may kasama ka para just in case of emergency, merong sa'yo. Nagpadala ako sa kanya ng biscuit kasi nga gutom na ako. Ayun, pumayag naman yung nurse na kunin yung biscuit kasi bawal akong pumunta sa kanya. Dapat may go signal na ng doktor bago ako pwedeng umalis. Yun. So, yun, nakalis kami sa clinic ng around 1 o'clock, I think. 1 p.m. na kami nakaalis. Paggising ko pala, sobrang hina ng katawan ko na halos hindi ako makapagsalita. Ganun yung feeling na natuturukan ng anesthesia pala. So, nung una kasi hindi ko masyadong pinakialaman. Basta sabi ko lang, gusto ko lang malaman kung ano yung sakit ko yun. Yun, thank God naman. Sabi naman ng doktor, there's no severe problem with your intestine. Yun na nga lang, proper diet ang kailangan para maiwasan na yung pagsakit ng aking lower part ng tiyan, sa my large intestine, I think. Yun. So, by the way, mapalad ako kasi dito ako sa France dinala ng Panginoon kasi noon sa Russia, noon sa Cyprus, na-diagnose tuloy, no? Nung nagpa-check up ako doon, nung una ko maramdaman yung sakit dito sa lower part ng tiyan ko, sagot ng amo ko noon. So, 2 years ako sa Cyprus and then, nag-jump ako sa Russia ng 1 year. So, siguro, nung sumakit na naman, nagpa-check up ako, lahat ng expenses, sagot ko lahat nung nasa Russia ako. Walang pakialam ang amo ko. Pero sa Cyprus dati, yung amo ko ang nagpagamot, ay sa akin, gumastos lahat-lahat. Tapos, pagdating ko naman dito sa France, thank God, I am so blessed kasi lahat ng expenses, sagot ng gobyerno nila. Lahat ng test na ginawa sa akin, dami ko ng test pinagdaanan, x-ray, scan, CT scan, MRI, blood test, pabalik-balik na check-up, all are free. Kaya, napakaganda ng sistema ng France. Kahit wala kang pera, pwede kang pumasok sa hospitals. Unlike sa Philippines, pag wala kang pera sa Philippines, mamamatay na lang yung pasyente. Hindi pa nila i-entertain. Pero dito sa France, pwede nilang kasuhan yung doktor na hindi tumanggap sa patient. So, priority sa kanila yung buhay ng tao. Kahit wala kang pera, basta pumunta ka sa hospital or sa clinic, tatanggapin ka nila. So, yun. Ano pa? Sa Pilipinas, pag wala kang pang down payment, hindi ka pwedeng pumasok sa hospital. Lalo na ngayon, yung experience ng kapatid ko, pag wala silang PCR test, I think yes. Pag wala silang PCR test, hindi rin sila i-admit sa hospital. Dito, as long as na-vaccinated ka, and then lahat ng sinabi sa'yo ng doktor, so sinunod mo, so okay na. Ayun, tsaka maganda yung sistema, health system ng France. Unlike sa atin sa Pilipinas, sobrang kawawa ang mga mahihirap kasi wala kang pera, mamamatay ka na lang. Pero dito, pantay-pantay ang tao dito, kahit kay mayaman ka, kay mahirap ka. Basta pag pumunta ka sa hospital, matik yan.
tatanggapin ka nila kahit wala kang pambayad, lalabas ka na ng hospital, wala kang pambayad, okay lang sa kanila. Ipapadala na lang sa'yo yung bill yung bill mo sa hospital, tapos bahala ka na kung kailan mo siya babayaran. Ganon kaganda ang ano nila dito sa France. So, kumbaga, kahit lumabas ka na ng hospital, nasa iyo na yun kung kailan mo babayaran, pwede mong sabihin na hulugan mo siya, yung bill mo, pwede mong hulug-hulugan, hindi mo siya babayaran ng cash. Pero sa Pilipinas, kung wala kang pambayad, hindi ka nila palalabasin. So, syempre, pag hindi ka pinalabas, madadagdagan yung bill mo sa hospital. Yun ang hindi magandang sistema sa atin sa Pilipinas. Ayun, yun, natapos na ang aking colonoscopy. Thank God at okay naman lahat. So, ayun guys, thank you. Thanks for watching. God bless. At sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aming YouTube channel, sana ay mag-subscribe na kayo kahit walang kakwenta-kwenta ang aming mga video. Bye!